Where is Nanay Emmy? Where is Nanay Emmy? Tao po. Nanay Imelda po. Okay. NBA po kami. Nay, happy birthday po. Tara Nay, tingnan mo yung regalong pagmamahal ng iyong mga butihing mga anak. Ha? Ayan. Ganda ng birthday mo, Nanay. Umuulan. Bless na bless si Nanay, ah. See? Check niyo muna yung regalo sa'yo, Nanay. Ito, ah. Siyempre. Galing sa mga nagmamahal at sa'yo, Nanay. Happy birthday. Ayan. Ilang taon na si Nanay? Sigurado? Okay. Sige. Naniwala na ka, Nanay. Actually, kasama namin si Sir. Andyan sa loob. Miss mo na ba si Sir? Tama. Nasaan si Sir ngayon? Sa Saudi. Punta tayo doon. Oo, next week daw. Pupunta daw tayo doon. Kantahan natin si Nanay. Ano? Sandali na. Nailan po yung mga anak ninyo? Apat. Apat. Nandito sila lahat. Nasaan? Baka na-lockdown, Nanay. Na-lockdown siya. So anyways, andyan pa rin daming nagmamalo. Ayan, kitang-kita, ang daming bisita. Nanay, nagustuhan mo ba tong surprise sa'yo, Nanay? May idea ka ba kung kanino galing? Nabanggit ko na kanina. Yung husband niyo po. Your husband from Saudi with love. Sige, kantahan Okay. natin si Nanay. Sinakay pa namin si aeroplano to, ma. Oo. Tapos, isang Kantahan tricycle. natin si Mother, ah. Okay. Lahat malakas, ha? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish muna, Nanay. Sige, blow mo muna. Excited na si Nanay. Okay. Now, may we know kung ano yung wish ni Nanay? Okay. Kung tatanungin ka ni Papa Jesus na, ilang taon pa gusto mong maabot? Plus 200? Plus 300? Kahit 100 lang. Abutin pa. So, ma'am, birthday mo ngayon. Yung pang sarili mong wish. May gusto ka pa bang nangyari? Ganyan? Mabuhay ng matagal. Umuwi na si Mr. Pupunta tayo sa Saudi. Gusto mo na Sir tayo. I-book ka na namin. I-book ka na namin. Kahit next week. So pandemic, Nanay. Yan. May message siyempre si Alma. Ano yung mga mapagmahal na po ni Nanay Emmy? Pero yung si Nanay ay... Ito. Kanina. Ito eh. Ganda. Halika na. Akala ko mag-message ka. Nasa loob na tayo ng bahay ni Nanay. Ni Ma'am Emmy. Ilan po mga apo nyo, Nanay? 10. Dami na, Itong mga itong malamang, Ito pa si ganda, Ba't hawak niyo yung mga balons? Regalo nyo kay Nanay. Nasaan na yung mga apo? Nasaan? Itaas sa mga kamay. Nasaan? Sige nga, patingin nga yung mga apo. Lapitan nyo si Nanay. I-greet nyo siya isa-isa. Happy birthday, Nanay. I love you. Ganun. Ikaw, dali. Mauna ka na. Kiss mo si Mami. Sabihin mo kay Nanay. Happy birthday, Nanay. Ano ba? I love you. Ganun. Lapitan mo si Nanay. Dali, lapitan mo. Kiss mo si Nanay. Next. Wow, very good. Ikaw din. Ikaw, anong pangalan?
Aliyah. Oh, nasabihin mo kay nanay. Ano ba? Kiss mo si nanay, dali! Yay! Eto, nakaabang, may balloons pa. Anong pangalan mo ganda? Catherine. Audrey. Okay. Sabihin mo na, dali. Okay. Yun. And this lovely girl, anong pangalan? Kia. Kia. Ang gaganda ng pangalan, ah. Sabihin mo kay nanay. Happy birthday. Ano pa? I love you. Kiss mo siya, dali. Ito, si attorney. Ha? Anong pangalan mo, attorney? Ha? Ano? Ano? Erios. Ang galing ng pangalan, ha? Anong tawag mo kay nanay? Happy birthday, nanay. Ano ba? Sige, kiss mo na si nanay mo, dali. Iya. Ba't ayaw mong bitawan yung balos na may flower? Ito, si Kuya. Hawak mo lang, hawak mo. Ikaw. Ano? Hill. Anong sabihin mo kay nanay? Happy birthday. Kiss mo siya, dali. Ayan, meron pa ba? Sino pa? Nasa silong ng lamesa. Halika, lumabas. Oh! Guwapo ah. Anong pangalan mo? Apyong? Anong kakantahin mo? Kakanta ka ba? Sige. Kantahin mo nga yung happy birthday, nanay. Kala ko kakanta ka. Kiss mo na si nanay. Yun. Ito, kinikilig kanina pa. Siyempre, nakapaganda na siya. Halika na, sabihin mo na kay nanay mo. Your message. Mahaba, 1 oras yan. Okay lang, kahit ano yung sabihin mo na. Halika na. Ayan. Ready ka na? Pangalan mo? Irish po. Irish. Sige. Happy birthday, nice. Oh! Marami ba? Lolas mo yan. Very good dito. Panganay na po siya? Oo. Love mo si nanay? Okay. Nanay yan. Pinakiss mo si nanay. Nanay, grabe naman. Bless na bless kayo sa mga anak tsaka mga apo. Until love. Yeah, si Miss Alma kami ha. Calling Miss Alma. Ma'am, wala ilaba yun ibagad sa aray. Apo yun. Diyan apo yun eh. Nandurumay ko lang daw ah. Wala tayo man na buwas sa Saudi. Gusto mo pumunta ng Saudi nanay? Mga manugang, kantahan si nanay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan. Yung mga anak, nasaan yung mga anak? Pwedeng ikaw yung mag-represent sa mga kapatid mo? Ha? Message na lang kay, anong tawag kay mother? Nanay. Sige, message na lang kay nanay. Kayang-kaya mo yan. Bunso ka na. Bunso ka eh. Wala yung gusto dito eh. Wala. Sige sir, i-represent mo yung mga kapatid mo. Mag-represent sa mga ating mo. Ikaw mag-message para kay nanay. I-represent mo na lang ng mga ating mo. Message mo kay nanay. Ikaw yung panganay. Okay na, yun ang
Ah. Ayan. Oh, isa pa, kiss mo si nanay. Ano yung birthday wish mo sa kanya? Ano? Anong birthday wish mo kay nanay? Ay, mahihain siya. Happy birthday ka mo na lang. Happy birthday. Oh, yeah. Just how much you cared. I give this song to you. And when I think of all the times we shared, and when I think of just how much you cared, I give this song to